Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang 4327M Makita Jigsaw. Ito ang kanyang box. Bagong design po siya, dating all white. Bago natin buksan, sukatin lang natin yung box. 11.5 inches ang haba, 3.5 inches ang lapad, 9 inches ang taas. Buksan na natin. Ang nasa loob, kanyang manual, warranty card, jigsaw blade, at ang unit. Ito po ang kanyang manual. Ito ang warranty card. Ito ang jigsaw blade na kasama, M-type na pang wood, number 10. Ito ang unit. Nasa likod ang hex wrench para kung magkakabit o magtatanggal kayo ng blade. Variable speed po ang jigsaw na ito. So meron siyang speed selector. 1 hanggang 6. May push button siya para may lock and switch. Ang wire na kasama nasa mga 2 meters. Ang plug flat.